ni man to. Mapitan na niya tao. Sumuna na niya kami guri-guri. Namatan. Na paganoon, na para matundutan mo ito na ulaw na dyan ng mga manusia kung kayo po sa Ramadan na dantan mo dyan at tundu sa mga tao sa yasa ito Ramadan. Why? Paganoon na anamimin kayo, anamiyasimayo, anamiyarealize may napansin pa kayo? Ito na. Ato na ikaw sa tanong. Sopit na? Naputaw, sopit na? Akad. Nato na niya pansin niyo, pero lamon, buso pag nasukunan na isa. Nato na kayo. Amen kayo na di kita notso masa ayakata ito nakagay. Hindi ba? So, abot na bigyan tanong na kumuha tanong sa balas, gusto bisa di kita notso masa. Naamay ka na yan nito ka na di tadi tulugan. Naamay ka mga motor Nakikamatan na di kita nung cuma sana. Sundit-sundit udah namay ko da ninipon dunia na loto yan. Ato na yung kelas yung mga tao sa may kasalito na dua. Bila, ito na to. March 1, na ima to na March 22. Na sumangat tawas naman na pagalta na nagubagi. Datan mo yaloin ka, ngikakituroy tanong na tanisyo na may kukunan ng Ramadan. Ito na tanong bagi. Pagka naroon na, ituturo na Ramadani. Kaya tangisyo na na may kuwan. Ustad Ilyas hindi, sa pakaipikan ang mga kuwasa kuwan. Ramadani. Ito na yung kedua? Rabbani. Wala yung bidalo to. Wala bidalo na ito, mga tao ay butukiran na Ramadan agugyan ko to, ang mga manusia aaya ipagilan mo kaya na Rabban walang tanong sa Ramadan. Sa Ramadan na mga tao igira kuna uba Ramadan na kanaw ba ni sisambayan sa masigit sa Madal? Karena ba di ito na ini na pamamugay sa Madal. Di sila ni pagpatsiran ko di tatarawe, di tatajod, gimana ba yan? Okay, naman po sa Ramadan na kumisi sirat man ng kutwa ada orang-orang, ada pasal Ramadan. Begitu kepikiran sama Ramadan ni kan, Ramadan bu adilan di kapagamal. Surat bani na pian tula ulan-ulan. Tadi di Subaya, di Mamagay, di basta ko na mga pagamal itong taro siya. Nagigit ko siya, Rabbani. Ino to. Bangida sa tuhon igira Ramadan, lagu gira sawa, lagu gira akwan, ayaw mo di ka pa ng bayang mga pad, at gira sa masigit, na igira Ramadan, namin ko sawa na kan, masala ko sa tuhon. Bangida, ano lagi? Lagi. Na dapat na so. Yagabal sang ka iya Ramadan tiapla. Yan ang bayang bitarawe, bitarajot. Bisisarika. Nakati sa iktirah tano. Sa distil tano mapya aswen ko tayo puso nga Ramadan.
Ato na. Dahil ka, ako tala ginawang ka, o pwede ka ako nagamal sa ngayon Ramadan. Wala tiya magamalon. Kasimboyan, kapalasbik, kapamatiya sa Quran, kapamugay, at sudah piragyan, nagpapagay sa Petra, niya makinikano sa mga kuhan, usyat, lang ng mga amal, na piyagaban taro sa gaya, Ramadan. Na, lagi ko to, o kapamula, na at inumali, tiyarima, o ang kakada. Kasiguradong ka, asok ya pagamal ka sa Ramadan, na tiyarima, at kakada. Baka di na kasigurado, kakalaban ang kibitya sa mga malaikat, nagiya pagadaling ko sa Kristiyon, nasa nang galipog na ka, nasa naso ano ka, na wala na romitarokok, lagi mo pagya Ramadan na ka, nagkapa kaya, kaapulan niya. Napunta ka din niyo. Ano niyo po magiging ka? Ano maswao? Nabati ka ko, tiga-tiga ko ang mangantok ako sa pakasyon. Na, ating supaganay, ekstra aptuan sisagyan ka Ramadan. Paganoon na turon na mudawamatul amal salih. Para sa nakadan, so piyagaman ka mga titiyasan ngaya, kaya sa libre ka ngayon naman din. Sa piyagaman ka, na uwat pa na damon mapagaman, na galibo ka na. Nadaan ka, ilayap manadaan, o daw kasi pumalwayaw, hindi ka miyapag dyan ngaya talo. Inom niya nga ka sa Ramadan doon, para isip. Nakatiyas talo ha. Pangilihan ka, irarad ka o kaya pulsang ka kaya sa gado Ramadan. Ipag-isil ka sa ginawang ka. Paganeron, ika, hal, aslahat, khulukin, o amanin, hindi pag-isil ka. Niya repair. Kaya umpiyaan, so, parangayakan, gusto, amalakan, niya repair. Aslahat. Kaya ba? Lagi na po ito, nasumin so aslahat sa aksanat. Hal aksanat. Akhlaki, o amali. Nitigumpia, so, parangayakan na sa malaking panabidan o kaunta hul aslahat aguhul aksanat. So aslahat na o para walay na wala miyagbaon miyagba sa rasan, miyagba sa tuwak na rilipir mga day ano miyagpir kung parangayin ka aguso simbang ka, ang nangyari pero di barat yan, nakunin ha. Nabaka di sambayan sa sunat na. Kuminimal na di ka di sambayan na, ang nangyari pero ka. Ika pwede na, nabaka pumatya sa Quran. Pumatya ka sa Quran, asalahat ka o Ramadan. Ang nangyari pero ka. Pwede na, nabaka di sinabi ka. Na umisasabi ka ka, na niya islahar ka Ramadan, ang nangyari period ka. Nah, kata mo nyo yan. Nagtursa nyo ang ginawa niyo. Buwan na malakay gani. Nakagyan kaya Ramadan na piturya na ginagano di puasa, na wala ginagano di magipurala, na wala di kapsimungan, ay pwede nga di tiro na, di puasa. Na umyada, emang so napakatigil ka sa galing ka, kalagi no katigil nga kukatan ka, gusto kayo no, gusto kaya ginawa Ramadan ka, aling kabila sa supuasa nga, umiyadanan. Niya sa lahat ka Ramadan,
repair ka, namanya repair ka. Nah, siapa tahu bisa? Orang pada muka hal ahsanat. Nah, bedanya. So ahsanat na wala na daong geda. Kenapa berbahasa rasan? Kenapa berbahasa doa? Kenapa berbahasa apa ini na na apa mo uturasan na kahit na bago ba na diagawin sa kuan kortina o di na piyagaduanan o di na sutuwa ka gusto ko na tensan nagiti aksana giti aksana upama na ibara ko to na agop kabatiya ka sa kulan na makasya sa nga mata magsukulan na umiyadu na miya aksana ka Ramadan. Wah, nah udah, namanya pusaka Ramadan na sa disting na at apa nga lang mo may. O mo bilang isirka na di nga di pamamagay na di malat. Na okay do to ada ko mo panak na buto ba na opya ka sawat ika, uni na piya ka na malado ka sa lagyawanan na aksanat ka Ramadan. At na mini introbian. Wah. Ano luhut sonat ko, dua rakaat ko oleh anu luhur, sonat ko dia magharib, sonat si ko oleh anu Aisyah. Nami rajul kapan anak aksana kita. Nami ini man ko panan. Nya sabu to. Ay kata lo, ipagisel ka tadi naman ka. Nahon lana. Palbi. Ano man na ino sopos ba niya linang, niya piwan. Agap kalian nga sumakagda ka. Kone nano sa jarimpiwan, nyadar ka so inggit. Nyadar ka so gira na bidpiro na hatemo na baskap lagi ba na pagsumun. Nyadar ka mga deso dikira tayo ginawan ka irawan. Dalam mapansin. Ano mga deo kapaya ka na lagod anong parang gusto mo na sa mapurupon na umiya doonan niya nga bamatag niyari pero Ramadan kamiya pa katuguntagupian niya ginani dalawa klase at binugan ang niya sa mga tao sa kaya Ramadan ano ba siko Rabbani o siko Ramadani ikadua ada apa? Siko aslahat, o siko aksanat, o siko yang nauna ba yung suposo ya. Nakati so pupusin tayo ang mga ato na imapia at huwag ukay pos ayun kaya Ramadan. Na, ayatan siya kapul. Tama hiduto kung ta piyaga ka na kagaya. Napaganeron na mudaw matun aman as-saleh. Sadin sa piaga malaka pagkaya may po sa Ramadan ang palalambo mapitan na taros na gana ka paro na umitaros ka ito na aksanat ka matagkaas lahat na umaningap darap yan na may aksanat ka duty ko niyan nangyayang din yan ay manapitiruan na nawabot Rabbaka hatta yatika yakin. So kasimbahan ka kung Allah nagbagi na bulan Ramadan hatta yatika yakin. Tama sa dita naman maging ko ito pangutura kagiti kakapusan. Napipigil na Ramadan na siya napatay ka. Kenapa ayabu? Kenapa sa tuwan ko Ramadan na usawa na mabida? Pipigil na ino kayo na dun ka dyan sabab at iyan na kawala rosa ano ka masuspat sa Allah? Owan, masalah pipigil na ka na mapigil ka hangin kaya kapugintaw na ino ka sityago ka tipungan ka sistingan ka. Ini pamilya ka sa mga limo, pagigi mo, kapasan, elem mo. Lang-langwa na mga niya, ulag ka, kamatanganan na mga anggol ka na. Itupin na rin ka na, no, anto na kapag usalan ka,
iko kabaya Allah. Thumma latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Kisah mana mau rin na mana sumalir ka? Ano mo na yay? Kaya usalang ka ako, inyong bigyan ka alim mo. O kabibir ka, o kapasal ka, o tamog ka, o ilamo ka, lamon, napipigyan na ilan yung sumalir ka. Nagilan, ipagaya sa disyon. Tatapos na kaso, miyaswa ka amal. O, ito na yung mga iba na to. Ito na yung mga iba na to. So, di nga di ka panabayan, kapamatya sa koran, kasubel sa su, mga zona, so di nga di kasih salika, so diyan ba di nga ko karang kita ka, ha? Tataros na ka na, hindi na ipaganero. Oh. Yan ang pangalan ng mulaw na, tuos at tiyari maso, iya pamuasan ka. O, lagi ko pamumulan, namiyang mula ka, na umyaling ka, amirayo, datu, ada matarima. Pero umyaling ka, lumiyunggol, na meron, na nagbulaklak pa at Tagalog, na nagbunga, na tiyari-tari masok kaya pamulang ka, nalagdan yan sa Ramadan. Na ino nga panitataros? Ino nga panitataros ka? Na nila ka, Pepia? Na benoyan ka, so Ramadan ka, lagi ka mo, hipos ako, tundo sa lagun, gagaliw. So mga sahabat na, yatamannaw na an yakuna sanata kulluhu Ramadan. So mga sahabat na, ayaw nila na ubusod languhan, no, tanggay doon, no, rahon Ramadan. Agi takatira ng mga malayan ng barakat. Sinubuyan ka sa sunat, nalagi doon, isibiyan ka sa subalasya na parado. Nasinubuyan ka sa parado, namibuyan lagi doon kitang puno. Kira-tap. Nasa ano? Kabaya yun na, matipos yung puso-pusa. Uway, gagagan niyo na naman mura kung na naman pasa. Di nyo gagagan? Siyari masis na gagagan niya. Ibang daw ka rin, gagagan niyo, kasarasuan niyo. Tara, ayaw Peter Rasol at tingin man sama Ramadana, thumma atba'ahu sitan min sawan, paka'annama samad dahra kulluhu. Tatawa, kung mga pusa sa Ramadan, na akala niya kabukaw, napiya ko, nasikurian yan na, may pusa sa nang magawa yasawan, nalagi di yung buot di pusaan na susulado sarang. Yan ang pagkina sa estilo. Totoo sinyo na. Okay na, so na bayad yun, bayad otang yan, na pamayad, nagugupan ulit. Ha? Pero anak na ulama, kapag ayaw nyo nakanamanulog, nagpanugupan kayan, asala di mo makisaraman na. Kadua, asa distyo. Yaga iya ako mautuat, pungsetan atau yang pias mulgor o Ramadan na, dalawa kung sigilitan nyo. Kapamimikiran, katero, galbo. Napagaliran? Pamimikiran. Tunay ka na dua? Tunay ka talo? Yung punto nyo na, Peter, wata na dito sa pamimikiran niya, pamimikiran niya po. Kung malamang nadala mo tapo at pamimikiran mo sa na kapag ang Ramadan. Ang Ramadan. Dito mo ta, pipigilan ka, putay ka. Nag-adlay ba mo ta di kita no? Napipigilan ka, hindi nga masigurado, tiyari maso Ramadan ka, gusto? Dito. Nakaturot man. Napiyan ninyo dito, ano ni kayo po sa Ramadan? Kapag pumalong niyo man, kaya ipingalapag tanong sa Ramadan. So, Astaghfirullah al-Azim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nanti mo to kebugan apya astaghfirullahaladzim. Apya gitu. Astaghfirullahaladzim. To. Elong gila ni istidisto na ng pagkanawa. Ninyo di puro amin, pinanganak pa astaghfirullah. Walang salan. Na
ayaman astagfirullah na puninakan ko ang baso waden na miyasugukakon na libat na ililalakan. Jika na nakaptuko astagfirullah na katubatan na. Nah, kena pikiran ka saka na membuka mata usang ya dunia na madak kalamnya turuka kepada menjelista mga malaikat dosa ana miling ka kepakaya menjelista mga malaikat dosa ana nya pamakinag ka kepada menjelista mga malaikat dosa ka ada pinulog ka ana yawa ka ana siwan ka ada muda ikadua pikiran ka tiruarkan matu nakapamikiran ka tiru aku baru dipikiran ka asok puso nakyadatan sama itu ida ajnabal abdu nakatat fi kalbihi nakdatan sauda sore pa na uman manusia nagkagatan sa puso yan sa di manadakatan nah ubit na Ramadan to Ramadan ay mana Ramadan na ay daktaraku ini kira niyo nabun ang tadak tamay tamararado biya nusa na umya nabun ito nakita pitiruan na nalalakan pero upuagat lalayon so di ka pa man sarila apipigil mga sulawan na doon mitarutong magpipigil mga suga pagamalagala di nga si sigurado yarima na isa ba niyo na di ka apa istighfar na yato ka na askana manusia ka na al-insanu mahal anak dito ka tarotop ka nabaka kompleto lagi kang nagkakamali whatever will do meron ba yun? Ha? Na anong nakaribatan ka? O minipuntak ka minindulula ka tinggal na bago ka na anda daw may matarotop hindi ka lang na pag-istighfar ka. One. So, ikadua, kapag istighfar ka, lagi ka Ramadan, napuna man na marapman iblis, kagkabukaan sa kalirira, masa, inamadala niya nga mato misi sambayang kakagiyang biyamatong sa kalirira iblis. So, putarira na. Okay, nanyong panikal kayo ron, kanili ka para sundo sawat, napula kasi supal o mga putariran. Nagkapalit man na mapapusiran sa mga tao. Okay, nakuha pag-istighfar. Yara nga, nilang karang ito, kuhan. Ang nasa napipigir na ka, di ka din pumbabalingan na, di ka din kasoya, di ka permanan. Natalaibanin niya. Tapos ang tambo. O mga umira, hasta pinulaw na din na walang gusa nga na miyasot eh. Tapos, may ito nga pusa. Ang niya kayo itong sabang ko kaya gusa nga na miyawala. Sabon next. Huwag na lang matarutop ko kaya pamuasan ka, o di na kaya pagkamalaga, kaya simbayan ka, kaya tanong. Nagyang boto kaya pagkapagiraw na askal pinulaw na din na sabon next. Katapian yan, sudah matarutop. Siya na itong ima, o mga mag-istighfar na ayaw pa ito, ini bagay, niya pa mga niyo, nagita ng hamatalan na wayo saran na sumangumatian na umasiran mga istighfar nakatagod ito sa kabarakat pagkala suparatian niya tapi namin naman ito istighfar kakuyaran na kayo gabay girasi sa kapag eskwela kapangali kapangalibag na basta pulumin na kasukasalan ka napapilipya ka yan suatiga na nakamali ako dun na basta amin na kasabalibatan na kaya kumana sa kapiyan ka na. Siyang sa kapag-istighfar, kumana sa palatiyan ka. Wala ko lalo. Bali ang nakapag-istighfar na. So, iblis sa kusina niya na pag-itong-itong sa mata, kabinasa. Di ka nagkapayaran sa kapatusan niya nagawa mag-istighfar. Kaya, so nga niya, hindi ka po sa Ramadan. Ay, di, ito ni Mato. Natatasun ka na tamang mga po sa Ramadan. Assalamat min al-adab wal kibr. O ano matatagun ka, lang ito, gusto mo na film up gabanto, mapansin ka, lagi ito nang ibaragami ito, may konting pagkayabang, na asal film up pag-istighfar na gagawin na. Kapag nakatanga na nakagilot as nagpirulaw na rin. So mga tawa, pumunto niya lang ang nagpirulaw
perempuan derpa. Amalun minal adab, nagina na pilidas ka kung meron-meron at tiuma, murala, kasakit, pagkabulong pun sa sakit. Ano mga tutulit saya, dia ko ba ipunituloy na sa ramalayan ito, ara Siriana, gabo! Na ayaw ko siya pakapian yan, kaya ko sa mong ko, kuhan na, epitero na so, na pag-stigpar ka na, miya piya so, mga buluki yan, mga kuhan yan. Wah. Adit mata. Sila na karumay, na awila kaliran, na pumangni sila din. Bila ningalabatan, namunakin ni gila na ako ha. Pikiran lagi kaya mo kama sa may, namunak po ka, iba mo, kita sa korma, namunak ni gila. Tadi mo, nah, sumay sila mo na surula, di mo na surula, pakadala lang na suka pag-stig pa. Yan nila, nalilan karang itong, na nagdusa. May buwata sila. Ano pala sa mali ko na kasi na pumuro din si inayan na di kataywan na di kan napakasunod sa sambayan yan napakasunod sa mga lugar bagyan na di katawan niya i-video ni mali ko na dyan si kikaroon niya di kataywan ito to suwatairan na niyadak po mga kapir nakadiya mahalihan kanya buta. Nah, sumiyong siya ko na rasulullah, niya, di pa lang muna ta bisisan, niya rasulullah ta. Tingnan na galing ka, naugutin ka, nagbukan mo din, pakadala niya sa pag-istighfar. Nah, gitu, daw ka lang pag-iran na, Astaghfirullahaladzim, alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Pada. Nah, kaya ko, ayaw mo ipinisira, kira-kira. Ini tak pala kina sok tagal po yan. Bilang para dyan na sok at pura kaya bumati na. Lulong ako na pitutok sok ato. Pinpera. Dito na po na iapya o ara ka na di manutok agoy na. Likan nila na swate na manguda. Ipakawid sa pana, ipakawid sa mga barang-barang. Yung gatsina yan. Yan ako. Kaya Hindi na. Isa ko papatong na ako mga kapir na may pikiran subali ka pag-istighfar na ipusyo na hindi mag-istighfar na huwag mapikiran wala tumimo ko sa bagay na itong nagana diya ko ka so nangkay naayag ka mga ko natin na gumaka maso mga kapir na guko niya papusan na guko ligay na lagi ito pa may kwan yung pulutul nga yan mo din si Tanggol na ngitid ko sa kapasan niya Escardo na kaya ko kwan na yung pamatay niya sila napiyawan niya ng tawang kwan nila ayan at bali ito kapag istighfar hindi nga kapag istighfar na iniraptan ng si Kotawhid pamanagyo ka la ilaha illallah na ayaw pitiru Allah na tinapalam annahu la ilaha illallah wastakbir bidambi basta ay subuti ka so pikir nila mata na datuan na pagsusuatan araw-araw na pero may pag-istighfar Tunapan kung pag-istighfar na nilapag po na nang makasumbayan basta mapasan ka sumbayan na uli nga tuwa sa pag-istighfar na kaya sa ko at na mga ayat ito parang bilaglo na hindi rin ang nakasuisaw na kaya sa bali ito yung barat yan Ati'ullaha wa ati'ur rasul. Unutin Rasulullah, unutin ang mga Rasul. O yung unutin Rasul na, unutin sa mga pagkapan ng Rasul, mga satin ng Rasul, nagabalik yung unutin ang Allah. Kuha niya ano to? Satya. Anot man? Wa aqimus salata wa atuz zakat. Sumayon ka, na mga sumayon ka, napumugin sa niya, katukupan. Na upamagin ni sumayon na, di ka jirat girana nya di sabtu kan ada bagi sampean ka ito na po wa qadara rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana dalam nya kanala ini subur ka awas kasimbul ka Allah masih banyak soalan na piye na siya abing ka bisumin ka na apa ka diga Terusir kalau lagi yang masih apa juga dikasih bersih berkuala. Basta jika masuk suatu pun ka lokasinya
ala inna ridallahi fi ridal walidain, na ayat toos ama sesuatu kasih Allah na oma sesuatu kasih sembilan teruskan. Wasaktullahi fi saktul walidain, na ayat toos apgerang itang kawata na ubah apgerang itu na. Ganan, di nama belag. Nah kenapa? Iko kasih bayang. Nakarana al-istighfar ba'da taslim min as-salat. Ani ka pala sila mga Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ay patutukan na pagpapagiging ka. Astagfirullahaladzim. Siko ka Timotimo. Amen. Na makapalapasan ka ng Timotimo. Na makapag-istighfar ka. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Nasubat yan? Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Nah kailangan natutulay, yang atasan na mga napagana sa sistem. Mumantano sa isa. Oh. Kaya doon tayo ron. Pagana sa sistem, so ginawa niya sa angka, piyagaman na kamapian, nakataros na kadika, doon, napakanda na nga so, kapal istighfar. Kunat man. Tanay, kaya tulatan ron. Boleh pakai? Soalnya surah amal na ditataruh, boleh kan bro? Apa istighfar? Aduh, dua. Gelap tanah dulu. Gelap tanah dulu. Kaki na ada lah. Nasa pula kaya tanah utama buku Sabtu. Berapa gimana Sabtu? Yang kau nak Peter ya di masjid kalian na? Dia nak pengusir tanah na Sabtu, nak mengingatkan mau na Sabtu. Nah ini tahu berarti belum? Nak boleh inulak tanah ya tahu. Kapamang ni. Andi ka pasadara bakal geneg mamang ni, Google pegangan na kapamang ni. Kenapa si kasungko pengalaman na sika nakikilimos po na begitu. Nabak pumanik wala tanah to. Kenapa gitu? May kasalah ka pertanyaan ron. Makikilimos kayo. Hindi ganon. Tuesur. Anak-anak buat ibadah kapamang niya single. Lagi na mga nasambo yang managan na ayah definisinya na kuan. Doa, as-salatu dia doa. Kapamang ni mana na siyempre, inotan pa siya karang dua na. Dua. O di na, kubo. Kabayurantang, kapangangarapan si Iguala, kapamang ni, kaprina-rinaw, tama ko ang asosimanaw pa. Nalay mo. Natanap po ni, niyalit na nukali aso amang tanong na di masisigurado jadi magsuli. Now, umangkap, o manitsuwa na ka, nakanyang katarima. Pag ganyan nakanya ka di bismillah. Kaangkatan mo siya ka baraga. Nauna mo na, bismillah na ka, di kanya di bismillah, kapadun sa hapang ini. Mapasada ka na, ginaw ka alhamdulillah. Nau ka, mamasakan na, di ka, Masya Allah. Nau meribat ka, nagilawapan astagfirullah. Nauna betul ka, cuwa na ka, adi ka masisiguraw, kito man nakausap niya, di ka, insya Allah. Oh, nagilan eh, kwan. Nanutan na po man din. Ayat itu Rasul, inakuno li kabulil amal li afadul istimama min al-amal. Wah. Ayat niya kalang na abdulin niyo at kunsikrita niyo na kuda po niyo kambali pagkakusuan niyo na ayat pakawalan niyo, pakabuglan niyo sa pamigiran niyo na ano mo na katari masa niya pagkakang pagkakang asad mo minal amal mas mala akakunsikrita niyo na suka pagkakang nabat ka, binubog mo yan. Sukan dulu tiga jalan. Wah. So Fadala bin Ubay. Kaya kata dia nanti na lain a'lamu bi anna Allah taqabbala minni mithqala dzarratin khairun li min ad-dunya wa ma fiha. Ubu. O kesiguraduan asok jaga malam na apya lagi yung indah natika. Na asara kesiguraduan na terima na ya Allah na Orang na ibigay barang ibigay nga dunia, gusto tahu yang ano ya dunia, mako ako nagagawin ng tangan ko, pag ako. So, tunay kita, bumangan ka. Nah, ano man na
Nah, sisanya Ramadan, napia kata na asalin sa may pusya, may nabiyan, aswaswatian ko Allah. Na iparilaw mo na sumyaw na yusa niyan. Napamang niya mo sa amin tapos matataro sa nagan. Ako, taro na. Si kumasabayan ka, napakala ko naman ito ka pa. Natilaman sa kutuwa ka no. Kaya makatuwa ka no, natuloy pisiro na niyo. Waiter, kaya ko ikatulog ka, ito na isiwayo. Umyan na ka no, mimula ka no, di ba? Napiakadagdag ko naman ito, piakatas-tas yan, nakakagya. Ay, kapagkalin o ukuran tano nagudul. Paman na ukuran na kaya? Hindi nga kanto. Madalas ginay, makukor misusula na di. Kanis ukuran. Mayamhullahu may yasa. Uwesbit indaw po umul kitab. Kapag inisinuhala nila isusulat ang ukuran ka, your destiny will be changed. Ha? Kapag palitan ng Allah ang magiging kapalaran. Paano? Kadua, aku kasih ka. Dapat perkara mo pa. Apa namanya? Ayo Allah dia. Wah, pag ugos ako na ay mapiarang ng magos ako. Alam na pumangin ka. Wah. Kaya perkara mo betad ukuran na dua-dua. Kapan niya gusto? Kasih ka. Nah. Ni sagitano. Masih kita no? Masih kan? Nah, ayat mana? Ditudukkan orang tahu sepakai naik. Semuanya soal amal naik kata sendu. Nasi kedua, kadang-kadang istirahat sudah pagi istighfar. Nasi kedua, termin kedua. Wah, kepada si Ustaz Ilyas nanti kita, ya Allah na korisar na bumapya kami, nakakatuloy kami. Kapag ito na pangilyan ito. Sa pangilyan ka, sa rakuan. Ato na itulog ka meron. Naso, kasaratul dikar. Pagkadaran sukan dikar. Laman ako tama ka salamat ka, subero. Assalamualaikum. Kakawanan, assalamualaikum. Napag-istighfar ka. Marapag-istighfar na isa apa to, magdadrop na. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Terus pelajaran Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Terap pemanggilan. Ya Allah, nauhupya ungka sa mamintin malalayon makadapat sudalayon na kata-kata kami wa syukrika malalayon manimintin sa kapinalaman ka wa husni ibadatik malalayon manimintin so kapya kasimpo ka. Gitu. Nana. Tulay kapadaran sa dikir. Pag nadala mo na ala dikir. Tulay dikir ko kakan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Tulay dikir ko mga pasal kuma. Pamagalan sa iyong katawan. Why? Katawan ko na kapakan kapakatulong. Inusok mo niya nila po kita sa tra. Katawan ka. Pagkamadang sa kaya mga murid. Baka pagkamadang nagkuwata ka. Na sekarang katawan na kaya may ko pungarumah. Buwita lang na. Kanibit yan ka. Isin ka may kaya masis. Hindi ko na mga niya kawin na yung natong sikbit yan. May tumat yan. Ang tumama. Na. Di ka na lang pakadakalan. Nanto na ay aadam dikr. Sa may Ramadan. Apagigtiran ka na. So katakbir. Tuloy ka takbir. Takbir ka na takbir. Iya na, natuloy mga sa Allahu Akbar na. Swalla na, ayaman na. Mapiyal tunay, siulakan na ayaw mas priority. What? Ayaw mo po ka pa ano na, iba na ito upan, nakakan, nagkaparaya mo na, wila. Apiyal tunay, siwal na, idanut ya lissala. Kung iba na lang ba yan na, so Allahu Akbar na, mas priority ka, dito na simbayan. Nagbitin man ang Allahu Akbar. Maka ada din kasiguraduhan kami akan sama putih kami ilai seorang buka tanah takbir ka bila di mana ka walitukabbirullah ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Bos takbir ni takbir na
kituman na sa kapanalamat, na upong kapanalamat na pagumalan rekawan na sa mga mungkin niya ka mga limo mga kamapia. Owa. Malapnika di ka na. Si ukap labi nga yung kina so Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na so, mga mujahidin, may kira ako. Anak nila nila, niya pikarira na pagatos nila, pagkapusot nila na utang ato yun, Allahu Akbar! Anak nila. Owa. Again na. So, Ismail, nakay ko sumaliin. Iya ma iya, naman yun yun, natin na to, hindi ko buya. Magkasumbali iya ma. Nakay ko kuwan na miya binaw. Niya buwan, banibol po kupa siya maya, nilay niya na, ayan niya sumbali iya ma iya na kuwan. Oops, nilagay ko, Allahu Akbar, nakusam siya sumbali. Nasong sa mga malaikat po na yung may ranap sumbali ko, nakuyaw sila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matanso Ibrahim, magkagalaw niyan sumumbali so, wataya. Giran na niya kalala, ibali yan ang kanan na kapdirga. Natunit, kapdabada, panen? Ilhamul fahd ta'at. Giran, inanaw sa, iniguisaw ka, so kapipiyag ginawan ka sa utakang, hingil pa ka ako simba. Na inipakapiyag ginawan ka. Kalap ni balin yan. Tarbo syaitan. O mga magalah akbar na pagkadal ka sa pawirar ka sa itan sa kabujugan niya ka. Wah, lagi itu kita nanti sana kau-kautan. Nato na po niya ba niya? Hindi ka pero kung Allah akbar, talo ng nafs. Di niyan, di mapamando, so ginawa niya, nag-isip-sabi, ginawan na, marupok at yung tagalog na kung minsan na mapadokso, na kung minsan na hindi tiro na pilihan na, napapalihan na. Mga, gana pang tanong, alima. Ano ito sa pagalan? Sumaya pagamalama piyan ha? Itataros. Ano siya gano? Kapag istigpa, pagkadalang ba siya talo? Kambura. Madara lagi ako sa raya. Kaya hindi ko pangusiran sa ribu-usiran na dan. Terus yang apa? Iman tu. So kalau takbir itu, ikapat, dapat tahu. Kadika, lawan nasuan. Kamu nak? Kamu belum kalah. Akhirnya apa kamu nggak ada? Boleh baru pengalaman. Sisa puasa, sisa sunat atau kapuasa na. So adin na arkiya na kagagalian na ematian na anak berbubal galaya si ko buka. Pero kung nabagilan ito gumina ko. Ate paano sudah kisambiyan? Dia masuk na to so adin na kisambiyan na bum. Di ko pagagaga. Berbul ni sekali na may natika umet. Pagkasta yung pamasa na yung puto ba kami alin. Kenapa to? Ako to pa juga. Naudah na. To favorite ka ko mga balala ka. Maka ayon sa ko to kapsimba. Berbeda favorite ka na sila bilis na ami ko puto ba na sulutan. Ano ba ito? To na ba pulitan? Al-ihtimamu bil qalbi lisa bil libas wal zat akthar min al-badan. Puna gunta mana maka amala suramika mapakanditar ka mas ayang pagunaan mapakapitar ka di subadan ka ako mapakapluto ka so puso ka mapakapitar ka na mapakapluto ka. Di paano? Ate tugunan sa laspa masya. May pluto ako. Ano paano mapakapitar ni so puso na matataguro. Pero si Valentina kuan. Kaya lahat yan sa puso yan, tuos ko dyan mas kanyan na mapagmahal. Gito na istorya butol yun. Ano na ipinyon? Yung na puso na ikaylay. Dikaylay sa puso, ayaw lagi niya na so kita ba? Kita ba? Bukubiran pipya, at na, niya basta, na kurangi yung kaya sa mga surat yan. Ayaw makikisi. Ayaw po, luto na kakukubilang pipya. Sa mga Amerikano na nalira sa libro na tigla na, don't judge the book by its cover, but
content. Ay pagilin ka sa koto kitab na nalogito ako diriyan. So taguyin ay wakakwaw. Sa kasano na alamapya na alamayla yung mga malaikat at puso Allah naging kaya puso. Ino mga day, niya daw yung supyakit mo ni Iblis. Na, ay kiliyon. Para pulitan tanong, alip ko yung Iblis. Awan yan ko. Tulog sa kaya puso. Ayaw po ng kaya puso na ayaw. Yan po yung sa mga anggota. Kaling tiro na anggota. All parts of the body. Sukod, aada o jism. Natulog sikat na sa kaya mga anggota. Mata, tangilang, dila, lang-langon. Khulikul a'da'a musakhirina bi amril qalb. Ayaw po kaya na sa kaya mga anggota na pagulutan niya rin, ituman niya rin, ipungulalan niya rin, sunod-sunod sila sa unos ng puso. Gimutyan na siya. Basta pero no puso ang mata, ilayan ka, pag-ilayan niya din. Tangila, pamaginig na, pumaginig ng tangila. Dila pero nga, pero nung kwa. Lima kawan, sabi siya, isubu puso, kung mga anggota na, pagmalipagan ng anggota, lagi kaya niya yan, kataskirin malaikat tabi amrillah. Lagi, kaya niya mga malaikat, asal sa isubukiran ng Allah, karatnya nila. Ngayon, hafta na rin, sa kaya nga mo, bakbak, na, sa kaya mo na, pumunod sila nun. Ayaw po, amiyaloy, katawan ko, pakitab, siyopagyan sa kabayawan mo tataw na, so, keeping, isumbuli, o Ibrahim, o watay na Ismail. Ang inititik ko puso yan na sumbulin niya ng Yahud yun. Na, kaya kung man niya sumbulin, ang ito po, ipagigil mo, sumiyang ka, kasi niya pagutingan. Bunyan ng, tibay mo ato na niya pa. Sige na, pugutingan na sa ato na niya pagutingan. Sige na sa kami na inabing kami, masakiri na biyamrin, saan siya subur kami na pagugutan namin nakagiyat. Inuang di pagutang ika, sumya nga din na ay pasiri. So, ano ba yung kapalan kita? Ano ba yung kapalan penutua? Pupuso. Ha? Na, para meron na wakayr libas il-qalb huwa libas al-taqwa. Pero wa libas al-taqwa dhalika khair. Waya pagin ditaran kasi ko puso ka na so takwa ay mga takwa nakapalang sila gina so kini palibat ritano ko puasa kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Inurkara ni palibat ko puasa lagi o kini palibat nung kumihola nyo ang kano makaswama ng ila sa dusya ini siapa ate dia gugur ka ada kakan da kaino dengan pamunut sebelah ini ka Ramadan ang mabuto apa ng ila na ayam ya Allah ay sulo ko ng Ramadan na dia gaya pusutano na tren-trenan nyo din sa na kumitska sa panangila ubang giraw so mata puso ka gusto kong tingnan yun. Jadi tiga kuan, usah bagi jatuh kau kuan kan, gini ya. Ayah, umat kaya dong kasih purna ya, pilih orang nasi anak kau na usiata. Anak semua gitu na pelakuan dan takwa. Mak bersama panditar kaso, tole ini na khusus kasar takwa nam, dia pepia. Kenapa? Inna akramakum indallahi atqakum. Ini dalam satu apa? Jual. Sadin sa ayat itirulah niya kapia-pia sikasakaw niya pagkajarpanya pagkapbuyan niya nang nasimalaw niya yang begini no namun isakasakaw niya no na inna akramakum indallahi atqakum sa jami'at kanalay kapanangila sa katagin sa dunia kekontrol niya na ginawa niyan lagi okay apang daw puasa sa kakontrolan niyan sa kubaya ginawa niya narangit yan naman. Nah, ito na. Nah, sponsor asal na tinatazawadu pa inna khayra zadi taqwa. Alam ko paano?
Nakaimam na pluto niyo, may pluto niyo, naso, kapanangina. Ayaw man lang, nakiapiratan doon. Ano yung rasay? Ha? Nadadakalaya na, ikikita doon, partner mo na yung mga pilihan. Maluy ako sa satiman ko kay, Alin Nasrudino, kagaya Diwalya Maaloy. Pangkagsakwan, dahil na katulungin na. Yung ganap ng ruwaga, napinadiran niyo sa kanotapin mag-usita nung so istiqama, after na istiqama na, Green Street. Dahil buruga, pinagabot ka, so, kuhan na, tataw sa ka, upipay ka. Wow. Na, so galabag ka na, upipay dyan. Saan nakababayan ka? Wow. Kasukonsuala na inna Allah ahabba addan ila amilan an yukina at kababayan mo Allah naging ito repon na budong-buga pinilipagyan so tao na inimpidan niya pipis sa pinilipagyan dan lagi buka niya may pas ka na tingnan niyo kung kumplito ang nabasar ko niya tero niya narasa ka na pipigad pertama mana pun, wah, namun nasibkan kaki itu biarkan, nah, buso, atau ini belum ka, cuma tanggung naya, angguli kana, pian nilai ka, alika pada Ramadan, pemikiran ka sa apa yang kata rubu banyak kegega, uji naga lepak, kegunaan nun salah kau kan? Nanti kayak putar Ramadan, ada istana. Karena mau ada yang pegel pegangan na, kedebunso pedatau, pengasal bisa berabli, uji naga gunaan nun, lalu dia nak kata rubu, wah, jangan pelakaian yang tak, wanita sangatnya dengan terdiam di mas oras. Nah, kota di dagingnya puasa, nah ini lemah tanah buka panalimu. Nah, aku ati beluto na kapangalimo. Nah, ayat picture wala na irhamu mampil ardi yarhamukum mampis sama. Pangalimo niyo so patatagusan kaya dunia. Api ato na. Kenapa sa butuhan ni galing ka o di na ginawain ka o di na apa po sumang sana ko yagawa na. Terus dapat tagapay-pali mo ka. Natipunali mo ka sa mga binatang inisugod na na. Tapos tayo pamali mo, at yan tunay, matatagusan tayo iya dunia na, yan kamo kung magkisama na, pwede mo mabuo. At tayo magkisama na, ginasuan na. Ginasuan na. Na, amala na, so, ini paliwa, terita sa kay Ramadan, soka, silka. Napikiran na, isa abalya ka silka na, o mga silka na, miyaritan ng kagya at tot, ulakatya, kapalingan, so, busa. Pagkabulungan niya pang susakit. Daway magbakom bisyaraka at iwirason. Kaya bulungan niyo, kung mga sakit niyo, naso, kasir ka, nangayno. Mama, ang paktong pahulok lipo. So Allah, nasarin sa ninyong nigaston na, sumiyong muto Allah. Sumiyong muto Allah. Tanda po yung na ba? Ano, anak mo man ang malaikat tayo na doon, na ayaw mo asangan niranat sila di melibang pero, ay mga dimlibang na disukuli. Mga ipasuisan, ito dituruni sa panganay. Allahumma atimong pingang halapan. Ya Allah, nasanin sa lima mamagay. Tasin sa nigasto, nasami ka. Timong bisa malay kata. Wa atimong sikang dalapan. Naso muso dimlig ito. Di puro magay, di mga nagor. Naso ibabajit kaon, nalibating kau di adingon. Gina, so, kagaliya. Peladar ka niyo, sa kaya sa Ramadan so, kasurika adna ayat as-satatiman matalun ladina yumtiku na amwalahum fi sabilillah magid satiman angod niyakan mo so pito asaway namunta pito asaway naman sa timan unahod na pagunga sa magatos aon natuk penuwala sa kwa dinani kabali na adna pero may arasip ka, Lord. Agi mo ito, akatarwala,
innallaha wasi'un alim. Pagkagawa ganyan, pagkagawa ganyan, isa-asing na rin kung kagawa siya, di ka nakikap nilubukol, nasakala di ka di pamagay. Ama to kadi mo yang pusikom tajidu indallah. Sansa kala dito ni mapamagay na yun ang ibig positif niyo pagka subihan wallah. Wah, naad na salat yang minyaran niya kedor katapulo dipili ko at ibigal kaon adna salat katakap sa 70 adna salat katakap sa 700 adna 7,000 adna 70,000. Wah, ano to? Basta iprusa kalian kaya mga kapag nag-chelo mo kuman siya sa buk napakala yan nagina niya pinakamataon lang. Aba bro, napiyadyo niya kalabuhan na niya ha. Kung niya lim nasro kay hindi ka naman ito pero ikuha na lakuan niya kalabos ko sa amin kay Alim Asis. Paano niya ka no? Paano niya niyo kota at tariman niya diarimayan nag-iplai ya. Kaya pamagin kita sa pakambaranap niya na tariman niya nito kaya pamasa tanong na sa miya pagabat tanong na pangin tanong wala ay tanong mitataro sa tamang sanitano mau masuk kubutano subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfirullah wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh sa nama Allah subhanahu wa ta'ala yung buto ay sa umang alintana sa kuya pagusyanan sa yung buto mga patag kuya baba peminta masikola yung buto langon o pagusyanan saya na tanong tanong sa buto yung magulo ya ito na ba ini na pagilitan no patanong tanong siguro mga puso tanong sa dito nila tanong sa aging buto mga puti ang mga gulo di tanong yung mga gulo sa aging kaya bulan na Ramadan. Guys, ano yan nga so, pinag-usaya ka na pagkakalas. Sa pagkakalas ya, pinag-usaya ka na sa'yo. Naalay ka sa duwa. Nakatay ba yun? Katay. Yun na. So, kapag sa pakapirol, pag gusto mawarang sa siya. Okay. Alright. Isa. Oh. Pero tayo. Kadua. Luar ko. Ako na sa kasalaan ng tao. Katataguan sarapin. Ako na yung bigyan wala kasalaan. Ang tao na. Ako to. Dito mo yoro. Ano mo yun nagiran? Kasi, Ako to kon. Dito kon. O to kon. Nasumasya kon. Dito na ako blue. Dua kata waderang kasih nabuta. Kata yun. Kore ko na to. May akasuldun. Ikat lo. so, kinalapi ato, dali, karoon ka, makapantal ko, orang sa laksyan. Kasama mali ko to, dali na, sa habis. O to. Sa kulto dyan. Kung sa nakaso, dali niya sa habis. Pero tinatulong sa masa. Pero tinatulong sa masa. Mawala sa laksyan. Tapos yung take note. Ano sa mga Moritsan? Dakano pa makinig, madakalam ni Turog.
Na, tanon, bayaw. Na ikaw, plus. Ang kaso, mama, umasaw na din. Tapos sira ka naman. Ayun pa. Ha? Siya kami na ba ako sabihin? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Soal kamar. Syah, horig. Paganeron na alagi ka sa dalawa mafia asuan ko kapos o Ramadan. Kontom yun na. Napiantar kan dua kasi kan may mituro ay sa kan ini puro kaliman niya nasa kayan sa ba? Oo, ayun. Bismillahirrahmanirrahim. Summa pia amala itatarus din agus suka pag-istighfar, agus suka panangi gitu. Sa kata-kata, oy. Sa. Dalasyanon Allah. Aduh, kenapa kayo sa labon? Aluin ka, so, pagaloy, no? So, ikapat, gui kalima, ikanong. Auto. Anto na agyang ko to, ikapat, ikalima, ikanong. Agyang ko to, pulaw lang, agyang ko to, kakupus o Ramadan. Anto nun? Ako to, miyaw na to. Buti ang kapit na nakabayaw, na dito na, apa yang mereka kili-kili doon, importante na may abutong agyong ko to, ikapat, ikalima, ikanong. Assalamualaikum, yuk tanong kalangnangan ayah kapunaso kapamamagay kasusad ka Ang taon nun? Nabubo. Ang tunay ba niya, naging kutuwa kapag istighfar, gusto ka dua. Asya, answer ka, kanya naman nag. Para sujud mata, napkin nagyan. Koto. Adjust. Ataya, kung nakaraan nun, nakakuan. Di bisa mabay ginawa niya pipi, nakatan. Balabal sa nakaraan Allah sa madakalamapya. Sagihan kaya, kaya pamaginagtan, no? Request na kansan sa mga pedami, sa idara, yung masusangan niya ron, nasa kanugman ni untog saya. Balatan mo, agyong ko ta mga buritano, agyong ko ta agwata kusiran, agyong ko ta mapantas wabamatan, wabamaislam, malumang bumuwasan ang bilingan nila nga sa marawi, na auto ang ubasiran, sampag na sirang umalig. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagaleron, unang panood data nakapuli sa dinga programa tano. Agin, kapumangyakan rekano sarila, alaw na matutimo imanto. Di tano di marirelay, kakataya kay post na ginaya bulan na Ramadan, nabatan no katawi, batan no kisampay. Amay ko isa Ramadan na di sakan na do ako sa ikan libyo ko di ko papasagi. Dito sabab di ako kano di mamang ni sarila. Makapantag mo sa gini ng aliho Allah na nabudlo o malutanod ka
nun. Nada, ni, atong nagsukab ng mga lokos, ni, o pa makakapamag na dyan, ipatang so stada kayo. So isa term yan. Dami po na nakawa na Amerikano, dito katawi koro. Bedin mo Allah, na kapaya ninyo ma. Nagipituan natin, kagyan kaya mga margason, na dibupot ato ba individual o manisa, na dibupot ato o ba imugay ko mga ustad, o pa mao, kagyan mo to katara surprise bedin. Na ayan ni Kidion, na inipidami ko parapol. Ginanma mo mga parapulan na ayad na katawi ko na apya sa timan na da parapulamisan. Limuang na ayan niya katawit, naging kaya niliniwag yung kaya zakatul fitray susuraton ay nagbirak na ginutuwa minimbala ka kung sa naging pabubuakan karong may kapital. Initawag mo ko na bentol at yung subiran yung bagi-bagi sa opisina. Nakagyumay na ako na nakapaya ginawa ko, alimit ko na pa ginawa ko. Kadwa-dwa po na ano man epidyo ko ni kapagkato niyan. Siyugwa ka na ginawa mga saling gugupa ko na, bagiin ka no? Kaan makadya ka na, tigilan na problema pa. Kang bagion, huwag ninyo maginawa na awid-awid, nagyo mo to ako laklakan, wait kong mambuan na ng mga matayan, na surprise mambu, alhamdulillah. Na ayan nga so ako na niya kapalawag ako. Tama sa mga reak na yun. Si Principal na Intisar, mamagugupatan o ka, ading kaumani. Sa manini, nakatanan niya murang-iranan kanan namburan. Yung kanan, rapol. Kung napakadyo pilay niyo, namburan na margasanan na bagyanan so number seko attendance. Kapag nila yung kasabutan, problema na antiranan ka, so niya kakabakabalago na doon sa number yan. Tigariak mo to, kinaba. Kaiman to na inikidio na ay tayo si kung sumunod na rapula. So, pag na yan, doon sa number, kinaba so number isa. Ustaza Neema, ano matatag? Ginando. Ano kasi no sa iba? Yung kanod yung natawa, di so adang akulutan o. Katay sa umulan namin, anambor adang akulutan. Bala, di ba, priji ko to so, nakalalaw ni number. Na makapunot tano mapunot kami si isang number, na matutuwa na matawag ka na munot ka noro of man. Ano to, tanong si kuna na na? Katay, so buknira ng bulan. Dia inas kalon ni buya-buyaon o gaid na PPM niyo kailan yung mga adna akasasawanon. Oy. Anak kasasawanon, masakling mulot na ito na pula ka nagingayari ng meron. Ayamana, nagye nawaya makuha ka, nagingaya X, a number, naklabay ni Margas. Naro makapumimili sa giyoto mga pananagwe. Na ilan kailan yung mga ikalalakat, in-explain na kanini o ikalalakat na ad na number on. So ngayon yun, nagunayo pa, tak pa, para da problema. At ayun kasakang niyag etra-trang ko, bubuo ka, tabusi bubuo sa ripa. Nag-attendance ako mambu, dapat kang saan bubu. Nag-attendance ako mambu, pagpupunat tiga ko sa kami makakulbut sa gingan na Margas, na niya, ang buya-buya ako sa palilipan na kayo. Una, kasi ipan mambu kaawa kay ipubaya ko kira nini, kaad na pa mga galib ka kayo, na may kumakatasad ka, natuwag na kan si Juhaina Saidomin. Na makapasad ka, Juhaina Saidomin, Abu si Roslaini Ibrahim. Siras ka naman ito, So, adun sekreto pa,
Araw ko singinatano sa lumbak na dia kan si ipin na kuya so dier kano si kano rakon suno sa idara. Aya unahan yan na magana kas kano sa mushaf. Abu adna padiyan insyaallah. Nag-YouTube kusinakbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, bismillah. Dekat tangan. Ayo to apa gana ya bunut tanwa number. Ada tanwa pamagin. Number 41, Amina Musa. Aduh. Si Saida Umagan. Saida Umagan. Bermana ya? Si Rasmia Tumara. Number 64 si Umail Haira Imam. Umail Haira Imam. 132 si Yasir Mautara. 150 Juhaira Omni. (187) si Zakia Saanuddin. 254 si Zainab M. Jamil. 227 si Aslia Limpau. 261 si Shamira Amir Ramos. Number 95 na si Ruhaima Birwar. 179 si Jamalia Makayong. Number 86 Janisa Magigirit.
163 Manta Sherin B. 27 Jamin Sultan. 183 si Mishari Akari. 92 Tiba Jalia Muhammad. 234 si Junaid Salik. 249 Jannat Zainuddin. 77 Jamina Dipu atau Samina Dipu. Samina Dipu. 208 si Hidayah Syaban. 124 si Muhammad Lima Biget. 180 si Asnera Mangayong. 129 Abdul Ghaffar Abdul Nasir. 216 Saimalin Arsa. 53 Junaisa Aminullah.